Yan. How to make slime. Ayun po, siya po yung gagawa ng slime. Ilalagay na daw po niya ang glue. Ayan po. Oops. Yun, sa sobrang excited niya, nilata po niya yung glue. Yan. Guys, subscribe niyo po siya sa YouTube channel niya, Christy Angela Cascalia. Yan po, kung paano po gumawa ng slime, mga kids, or ayan, saidin mo para walang sayang. Yan. Sige pa. Hi ikaw, Gigi, hi. Gigi, hi ikaw, hi. Hi. Oops. Gigi, saidin mo. Tama na siguro yan. Pagkatapos po ilagay ang Elmer's glue. Next naman po ay ang Ariel liquid gel. Oh, ganda yan, ganda. Oh, hi ka muna, hi. Oh, hi, dali. Hi, ikaw dito. Yeah. Ganto ka, hi. Hi. Oh, yun po. Ilalagay na po ang Ariel gel. Pink color. Oh, pink color daw. Oops. Lapis ang panghalo ko. Ayun, wala po siyang panghalo, kundi ang lapis. Ate, ako hawak ko. Oh, yun. Hawak ko. Po, nakikisali yung kapatid. Ako hawak ko dito. Oh, hawak daw siya. Mamaya, haluin na yate. Ayun guys, subscribe nyo daw po siya sa kanyang YouTube channel, Christy Angela Cascalia. Yan. Yan, yan na po, halo-halo lang. Oh, dagdag pa daw po. Ayan, baka tumigas naman yan. Ate, hawak ko. Ay, mamaya pa. Hindi pa tapos. Oh, hi muna ikaw, hi. Hi muna ikaw dito. Hi. Hi ikaw dito. Hi. Oh. Ate, ako hawak ko. Ate, ako hawak ko. Ako hawak. Mamaya na, halo muna na ate. Ayan na po, guys. Unti-unti na po siyang... Ayan. Dami kasi nag-glue Kuya Emma. Ay, sino ba naglahat? Oh, ikaw naglahat eh. Pag yan na puno. Katulad nung ginawa natin dati. Okay lang. Fail. Hindi nagawa. Pink color? Pink color. Alam mo, red. Sige, halo lang po. Halo. Halo. Nakapagod Kuya Emma. Dapat ang tugtog mo yung ano eh. Yan, sige pa, dagdag pa. Tama ba yung ginagawa mo? Hindi. Mama. Baka hindi yun oh. Yan, sige pa, halo lang. It's slime po. Slime. Ikaw nga, slime. It's slime. Yan. Oh, hi muna ikaw dito, hi. Hi. Yung slime yan, it's slime. Ayan po, 4 minutes na, hindi pa nagagawa. Mabagal pa yung gumagawa. Oh, nood lang ikaw ha. Apa. Oh, yan. Oh, watch ka lang kay ate. Watch mo si ate. Yan. Yehey. Ako hawak ko din. Mamaya na, pag nabuo na. Halo pa ni ate, oh. Oh, yan po, guys. Sinulit ko po. Subscribe niyo daw po sa kanyang channel. Christy Angela Cascalia. Mamaya na. Hindi pa nabubuo.
Ayan. First, ano ba? First video mo ba to? Third video. Third? May video ka na ba? Ay, may video na daw po pala siya, guys. Kala ko first video yun, hindi. Yung pala patatlo na. Ano yung una mong video? Yung TikTok. Ayun, guys, nagti-TikTok rin po pala siya. Ano pangalan mo sa TikTok? Christy. Christy. Yun po, Christy lang po yung pangalan niya. Search nyo na lang po sa TikTok, guys. Ayan. Ang tagal. Oh, yun, mataga. Ay, wait, may natawag. Na ano na sila. Ayan, sino yun? Ayun, oh, sige. Diretso lang. Oh, halo. Oh, hi uli ko, hi. Hi ko dito. Hi. Susubuan ko na sila. Ay, Ayoko. ayoko. Ba't ganun? Hindi, susubo ka pa. Ayun na. Ew. Ay, mamaya, mamaya, nahalo muna na ate. Pag nabuo na, bigay ko ni ate. Pag nabuo, bigay ka ate. Oh, nood lang ikaw. Kuha ka upuan doon. Dali, kuha ikaw upuan. Apa. Nood ka ikaw. Dali. Ayun po, guys. Ano ba yan? Baka sobra na yan. Di. Anak, huwag yung malagkit. Huwag yung malagkit na malagkit, anak ka. Gisigit yan sa arumigigi. Yan. How to mix slime, eh. Sakit na lang kaway ko kuya. Yan. Gusto mo mag-video, eh. Mahawa ko dito. Third video mo na diba yan? O, yan. O, sige. Mamaya na. Pag nabuo na yun ate. O, hi uli ikaw. Dali. Hi. Dito. Hi ikaw. Hi. Ate, bye ko. Go. Baba mo lang siya. Yan. 6 minutes lang video mo. Hindi pa nabubuo. 7. Ayun. Unti-unti na po siyang nagiging slime. Dagdag pa ulit. Sa skola na tayo. Ayan. Halo ulit. Ah. Go lang, go. Halo. Ano, pagod na? Ayun, unti-unti na po siya nagiging sticky ba yan? Sticky. Last. Busin mo na kaya? Ang ilalagay ha. O yan, ubusin mo na yan. Marami kasi yung glue. Yun. Yun, dinakdot ko na. Ayun. Ate, ako hawak ko dito. Mamaya na. Oh, hi muna ikaw dito. Tingin ikaw dito, tingin. Tingin ka dito. Tingin ka dito, hi ka dito, hi. Oh, dali, tingin ka dito, ay. Hi. Oh, ay gano, hi. Oh. Last ka na talaga. Last ka na ha. Ups. Sige, halo lang. Ay, Diyos ko pa. Yan ang sinasabi. Mahirap. Gustong gumawa ng slime. Pagod naman, oh. Yan na. Pwede na? Tingnan mo naman, sticky. Ako hawak ko dito. Sticky naman yata yun, eh. Yun na nga. Ako hawak ko dito. Oh, yan na. Sige ba? Ako hawak ko dito. Sa dito. Hawak. My God! Ate dito man. Ate dito man. No. Ate dito man. Ate, kanina kakainin po. O, dali. Kakain ta muna si Gigi, oh. Kain muna ikaw, Gigi. Dali. O, dali. Bibigay ikaw ni ate. Dali. Si ate ang pakakain. Didi, pabigay ko didi, pabigay. Oo. Bigay ko didi. Pakita mo dito. Wag mo elsin.
Okay na yan, natatanggal na eh. Sa tingin nyo guys, so okay na ba yan? Oh, yan. Ate Candy ako, hawak ko dito. Ayo, yay! Gigi. Okay na siya. Wow. Wow. Wow! Wow, may bows. Yes. Slime na! Yay! Akin na ako, hawak ko. Wait lang. Ate, ako hawak ko dito. Oh. Ay, anak Oh, masyadong... babay muna guys. Oh, babay na muna. Oh, babay na. Ate masyadong malagkit. Oh, dumikit Oh, ate, babay muna. Oh, bye-bye. Hoy, babay ka na sa ano mo. Oh, yun. Tapos na po guys. Yan. Ayun, yun po niya. Yan po yung ginawa niya. Dagdagan mo dapat ng ano. Yan. Babay po muna guys. So, yun po. Subscribe niyo daw po siya sa kanyang YouTube channel. Bye-bye guys.